Praise the Lord. Medyo hangak na gamay ang among baktas. Sakto kayo kay aman exercise ba, hiking. Pakiton tamos nindot kayo nga sapa diri makaigsunan. Allah kanindot to. Tinaw kayo ang tubig. Yung padidit ka diri oh. Sliding oh. Pero tawang formation sa bato, nindot kayo. Hallelujah. Unique kayo ang sapa. Dari. Pwede diya magbautismo. Di na yun kayang motor ni mo diri oh. Trail na ni. Makaigsunan nami diri sa bugnaw kayo nga lugar nasa Kalasangan. Pagkanindot kayo sa suba oy. Muna si Pastor Peter Sumahon. Sa tiplido ng Pastor? Sumahon. Kat pamor. Thank you Lord Jesus. Ang Bible nagsulti bulahan ang mga tiil nga nagbaktas alang sa maing balita. Sa yunan ka. Glory to God. Saman ako na po'y dala ng imong ipasaan. Luksong tungas. So di mayog magabinan mo uli. Kay sakto sa stang layuan mo ni batayon lipod. Oh. Bit pas ano mo dito gabi eh. Oh. So basta first time ginako sulod dire. Di lalim din yung sakripisyo po dire. Pero yung mga kahoy din yung ngalan ng kahoy. Barakata. Inyo anak? Baligyan inyo na eh. Kay basig naman ko ito'y kailan ako nga try mo lang mga timber. Pwede ni-recommend na to. Kada adlaw imong hatod. So kinalan iyato din mo di mayog sila rin magbaklay Pastor. Sabi ka delikado. Oh, panon. Yeah. Oh, ba? Yangak na siya. Katulog siya sa balay, tulog. Sa may kakao. Sakto gyud bakason murag pila ka sapa atong gilabang. Isa ra ka sapa pero ito'y tuyok manggod. Kadaghan. Hallelujah. Thank you Lord. Ikaw gadal ana ni? Namutol? Oh ba?